Hello guys, good morning. Ngayong umaga na to ay maglilinis kami ng bakuran. Okay, inaantay ko lang yung mga missionary dahil tutulungan daw nila ako maglinis ng aking front area. Yan, sabi ko, nag-offer sila, sister, ano bang may tulong ko sa inyo? Sabi ko, naisip ko kasi itong mga pag-aalaga dito ang mahirap gawin pag nag-isa ka lang. So, kailangan ko ng tulong. So, ito naisip ko na ipagawa ko sa kanila. Tulungan nila ako. Kasi ang dami ng damo talaga, guys. Kailangan ng maayos itong area ko dito. Ang bakuran ko dito. Oh, morning. Ito, ang dami. Ay, syempre, nagpa-vlog muna ako. Baka before and after. Oh, ito yung papalinis ko. Ay, ayan. Nag-uumpisa na ako. Dilis na kauban? Oo, ay napilay. Kisa napilay? Hindi makababas. Ayan. Gusto na kayo pang ano ako niya, sister? Ha? Cover? Oo, mamaya. Matapos na maglinis. Nagmamadali ka ba, Elder? Nalilinis kami. Sino kasama mo mag-record? Ako lang po. Kailangan ko ng simbahan. Sa area. Sige. Linis. Tawagin, may ano ka dyan? May cellphone kayo dyan? Dala? Tawagin natin yung bakante dyan na member. Ito dito. Mananapit. Si Vanessa, baka bakante ba kaya yun? Ay. Sherwin, may trabaho yun. Oo. Naging gubat na itong ano ko. Naging gubat na. Sina-charge ko pa yung yung GS microphone ba nagamit mo. After 30 minutes to 1 hour, baka pwede na yung gamitin. Ang GS microphone. Charge ko na ako yun. Anong gamitin mo Cellphone lang? Ano po? Pwede po ba yung DSLR? Ha? Makakalaga nila. Tapos yan namin na Masisira yung ano mo dyan. Voice. ano ba ito? Pako, hindi na to damo na to sa mga gubat. Ano na tanggalin mo yung husband?
Alam mo ano yung cactus dahil ano yan. Hindi ko naman Makati yan. Hindi na ako babalik dito. Makati yan cactus. Hindi ko naman na. Oh, ay, ano lang sige. Kaya mo? Oh, kuha na. Ha? Kasi kasi yung mga yan, ito, nakahangin lang yan. Eh, hindi ko alam, magapang talaga. Ano ito ako? Pero ang ganda ng bulak, sister. Dati yan, ang ganda ko dito, puro fake nilalagay ko eh. Tapos, dumating yung time, nag-fake na sila. Wala, ang daming kinakagat na filter. Ang buto. Kinapansin ko. Ingat kayo sa mga cactus dahil ano yan. Mga nagat. Ay, kasi nga, matagal na wala. Ang dami kong cactus doon, ibibigay ko na. Wala sa Staraterta, ang dami na ng cactus. Yan, may mga elder na tumulong sa akin. From, asa ka rin elder? Orketa na sign? Opo, ito. O Roqueta. Ay, naano si elder sa, ano? Diyan sa, antay ka, nangangagat yung cactus. Makati yan. Ayan, nagkaroon na ng liwanag. Yung aming garden. Kanina parang ano, parang nasa gubat. Yan o. May 3 elder dito. Yung isa kasi na-injured, kaya hindi nakarating. Napilay. 4 sana sa Oyani. Okay ka lang dyan, elder? Ilagay kong kabilog. Oh, sinong sunod magpa-CSP dyan? Sinong sunod magpa-CSP dyan? Pa-schedule lang kayo ng ano, palinis. Missionaries are ready to serve you. Ayan o, nagkaroon na ng space. Kanina wala talaga, gubat. O yan o, ang dami o. Oh. YouTube filter, okay na elder? Sa akong vlog, hindi. Okay lang no, di ba? Tulong to eh. CSP. At least makikita nila, mababait yung mga missionary namin. Na hindi lang sa pag-share ng gospel, pati sa service. Service yung totoo. Si Belder. Puso ang busy kasi. Oo. Ito na, malapit na kami matapos. Ayan. Kanina, jungle na jungle yan. Ngayon, na-emphasize na yung aking Mahulog yung garden. Hindi na siya mahulog. Okay, so syempre guys, taray busy ang lola nyo. Huwag ka maingay, nagbablog ako. Hindi mahulog. Hindi. Mahulog. Okay. Kasi nga ako lagi akong busy mama. Kaya pag tinatawagan ako ng mga elders, sabi na, oh Esther, kumusta ka? Ato, pagod. Kasi ang dami yung ginagawa sa bahay eh. So ngayon, they're offering help. So sabi ko, o sige doon sa garden ko. Sa mga plants ko dahil hindi ko na nakikita yung ganda. Nakita ko jungle. So yan o. Malapit na kami matapos guys. 1 hour na kami dito. Yan. Then, snack and lunch after this. Kakapagod, pero. Yan, elder, maganda na. Balite yan, elder. Hindi na namin binabaon namin sa lupa. Sa bato lang nakalagay yung gamot niya para hindi lumaki. Balite yan. Yung mga balite na ano, nakikita nyo, malaking puno. Pero yun, ano lang, hindi siya lumalaki. Matagal na yan dito. Mga ano na, 2013, 14 pa yan dito. Hindi siya lumalaki. Oh, bonsai na, ano. Tawag niyan, bonsai. Balite. Kasi sa bato lang namin siya nilagay. Ito rin po ako dati. 5 years na therapy ko. O ba? So, salamat talaga sa mga missionary. Kasi, karoon sa ng time para tulungan ako today.
mga missionary ng The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Yan, kaunti na lang. Tapusin ko na lang ito. Matatapos na rin ako dito. Kaunti na lang. Ay! Yung mga dry na mga sagbog rin. Wala naman yung luwinikinit. Nalagta na lang. Yun guys. Kasi kung si mama hindi nagkasakit yun. Nandito yun every week. Naglilinis dito sa ano ko Hindi ko na pinapatrabaho. Kasi naawa ko sa mama ko. Kaya ko naman. Sige. Ayan. Hello, Elder. Okay lang kayo? Ayan, mga missionary. How about you, sister? Are you okay? I'm okay. Alright. Okay pa sa alright. Mamaya pa tumadi okay. Ngayon may energy pa ako Mamaya pag napagod na mamayang gabi, wala na sakit ng mga balakang Ay. So, hi vlog. Welcome to my guys. Hi, ganda nun Yung anak ko nandun sa kabila din nag ng mga yung mga damo namin nagbabaon. Thank you. Tapos na kami. So hindi man may mga konti-konti pa ring damo, pero mamayang hapon na lang yan. No, at least nalinis na siya. Nakita na yung space. Yan. May mga maliliit pang gagawin, pero at least okay na. Nakikita na yung bato tsaka halaman. Hindi kagaya kanina. Yan. Tapos na. Pwede na mag-TikTok dito. Pwede na mag-TikTok. Pahinga, snack. Ayan, si Elder. Hello! Hello, what's Yan, up, mga- Mananap? Welcome to my vlog. What's up, mananap? Ayun. Okay na kayo, Elder? Yan sila. Yan yung asawa ko. Malagay mo ako dun. Alay, mag-snack na. Snack time. Mainit na. Snacks. Ay, ito. Puto. Ayan. Ito yung snack namin. Puto. Kasarap niya puto na yan. Tsaka banana cake from Miss Lady Jean. Ayan, aking suki na ako sa banana loaf. Tsaka puto. Wala pa akong yung kasabak cake. Ay, naku. Pagod ang lola. Ay, nga. Okay. Huwag na tayo na mainom. Okay. Bye-bye. That's the end. Salamat sa mga missionary na tumulong sa akin. Narinis ko rin yung aking mga flower garden. Thank you guys. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like ng aking YouTube channel, Melionida and Jerusalem TV. Tsaka abangan niyo lagi guys yung mga bago kong mga upload. Okay, wala na kasi edit to diretso kung ano nakikita yun na yun. Kung nagkamali, okay na, ayos na yun. Bye-bye!